Alright, so ito yung ano nila, market. Anong tawag nito? Naschmarkt. Naschmarkt market. Ito yung nakikita ko sa YouTube. Oh, ang ganda. Yung nakasabay ko kanina sa train, she said that it's like so pricey because this is a touristy part. Tama nga. Tawid lang siya ng hostel. Yung turista talaga ito for today's video. Fresh fruits. And, yeah. Ang dami yung pagpipiliin. Kasama yung maraming choices. And along the seeds. Ang dami yung mga fruits. Porks. Jetzt voll in die Wurst, oder? So, medyo crowded siya for today. I think this is the famous market. Ano, grabe yung mga plates pa. Dates ba yun? Mga spices. Ice cream, I'm not sure. Hummus. Meat. We have berries, nuts, so hindi siya masyadong shake. Ang haba pa yung trending pa dun eh. So, cheese. That's a lot of cheese. Grabe yung variety ng cheese na dito. And then we have chocolates. Nakakatuwa, parang baklaran ata ito sa kanila. Pero hindi eh, kasi medyo pricey daw dito. So, yan. Ikaw, Ate Lep. What can you say about the market? We're used to it. Madami sa Pilipinas ganito. Ganito ka ano? Kay kaposh? Oo, kaposh. My favorite too. Look, ang ganda. Chikahin mo nun. Later, part of the program. Tapos, ayain natin. There. This one, and then sausage, cheese. So, ayun. Sakto, ito talaga yung nakita ko sa YouTube. Tingin din siya sa YouTube. Some of them have Medyo cold na siya. Kaya may naka-jacket. Tapos, ayun na. More. Yan ako doon. Ang haba talaga siya. Sana umabutan ng 2 hours. Okay, so ayan, mahaba pa siya. Mukhang sobrang haba na ito. Hindi ka naman kakayanin ito ng battery ko. Hindi pa ako nakapag-check nito. Hindi pa ako nakapag-charge. Ito yung kaya naman. Ito yung